una mo man ta kada. Gani. Nulain unay, may tayo amo-amo niya. Nung mga simple lang ang lupok, no? O, ini sa, nakain din mo na biga-biga. So, na-internet nila nila sabi niya. Wow! Wow! Na-split siya. Oo nga naman. Wow, the spark. Wow! May color siya, oh! Wow! Na-yellow, na-green! Ay, wow, puti. Ay, aso. Ay, nasuga. Ay, laban-laba. Ay, sim. Oh, red. Wow, bulak! Mama, gusto ko bulak! Wow, may bola ko nakita. Taas na yun. Wow! Wow! Heart. May ice cream, hindi sila yung dinagyan. Ni mama mo. Hindi ko sugtan. Ang bagay ni mama, may mag-high school at mo si Dinagyang bala. Wow! Ano ng heart ko? Why? Nyat na init ang heart. Wow. Oh, my blood sound effect, love. Oo, gani. Do ka kwano. Kaya ko sa to. Ay, wow! Ay, wow! Ay, wow! Hindi angay ba sa lambunaw lang. Twinning lang. Wow! Nababaw lang na. Gusto niya ako yung pakatanga-tanga. Oo. Sa first time, umula ka ng lantaw. Fireworks sa SM din. Kasi naghimbi ito to ya. Ungit ko KJ. Paano malaya mo ang indutok-gutok? Hindi niya akita. Ang amo ni mga tao sa takon. Kaya mo unik apot-not. Mama! Oo, minami. Ito na minami. Aro, minami. Minami sa kasunod. Eh! Oh, harap pa siya! Wow! Uli ang sang. Gaya ko, na lang din sa atin. Isa pa? Next naman na. Number 1 lang na. Number 2.